Happy pig farming sa ating mga kasamahan na nagbababoyan o magbababoy sa bansang Pilipinas. Atin namang pag-aralan at talakayin itong ating mga katanungan kung paano ba malalaman na buntis na ang ating inahin o ang ating dumalaga mula pagkabulog o pagkabur o pagkasta. So yan ang ating tatalakayin at pag-aaralan sa vlog na ito. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutang i-subscribe ang ating channel, i-like, share, comment. At huwag mo din kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga video na i-upload. So, tara na! Happy pig farming sa ating mga kasamahan na nagbababoyan o magbababoy sa ating bansang Pilipinas. Atin namang pag-aralan at talakayin itong ating mga katanungan patungkol dito sa tinatawag na paano ba malaman na buntis ng ating inahin. Yan po ang laging katanungan ng iba kasi yung iba po hindi naman po nag-hit 1 month na, 2 months, 3 months, 4 months, akala na buntis na. Yun pala po hindi pala buntis. Dumating na 114 days, wala pa rin nangyayari. Wala pa rin anak na labas kasi pala po hindi buntis. So, ating pag-aaralan o patatalakayin ngayon dito. Kasi itong inahin ko ni minsan po hindi pa po ito na-miss o hindi pa po ito nangyari na hindi siya nabuntis mula pagbulog kasi bore ito Hindi ito hindi naman po ako tawag dito disagree sa AI, pero mas gusto ko yung bore kasi po yung AI hindi ko po sigurado kung buhay yung similya o hindi, kung nakadaan ba yun sa laboratory o hindi, kasi according sa sa seminar namin sa Breeders Club, sabi ng yung speaker namin, sabi niya hindi lahat ng AI kasi buhay yung yung similya, lalo na yung iba bago lang kuha ng similya sa bore, tinatakbo agad papunta doon sa inahin o sa gelt o sa babae para po AI o artificial insemination. Ayun, minsan po kasi daw nadidelay, naiinitan o napasok sa bag o naiinitan, na-delay ng 1 oras, 2 oras, 3 oras ba, 1 araw ba, namamatay po daw yung similya. Kaya possible po na ang daming nagrereklamo, ang daming pong mga post na 3, 4 na beses na po silang nagpa-AI, wala pa rin nangyayari. Possible po napatay yung similya. Kasi kung buhay yung similya po, sigurado po ako na mayroong mabubuo. Nag-hit nga yung diba, turukan yun, 2 turukan. Una, yung pag-hit talaga niya is pag-umpisa ng fluid. Mula siya nag-hit is 1 day, 2 days, pag 3 days fluid siya. So tuturukan yun, diba? So kinabukasan is uulitin yun para second dose, para sigurado. Pero bakit patay pa rin? Kasi po hindi sigurado yung similya. Kaya kung gusto nyo magpa-AI halimbawa, sisiguraduhin nyo doon kayo sa malalaking mga kumpanya o piggery na yung mga similya nila nadaan po sa tinatawag na examination o ina-examine na buhay talaga yung similya. So ayun, so malalaman natin na buntis na tulad nito pag 16 days po ito. Tinitingnan ko na tong pipi niya. Pag hindi siya namula sa 16 days, buntis na po siya. Yun ang palatandaan ko sa inahin ko, 16 days. Pero medyo may doubt ako minsan, pinapasok ko ng 18 days. Kung hindi na siya magpula ng 18 days, sabi ko, buntis na nga siya. Pag hindi pa rin siya, tingnan ko pa rin yung pipi niya, 18 days. Pag hindi pa rin pula, magti-third ako, tawag dito, examine, 21 days. Pag hindi pa rin nagpula, means buntis na talaga siya. So, nasa 25 o 26 days na ito. So, buntis na siya. Sana naman, maganda pa rin yung pag-aanak ng aking inahin. Kahit na 10, masaya na ako doon. Kasi pag 10 yung naging anak niya, tag 3K, meron akong 30K, malaking bagay na yun pang patining ng aking ibang mga biik. O, diba? So, yun, 18 days. Pag hindi 16 days, tingnan mo, pag hindi na mula, sisegundahan mo, o titingnan mo ulit, examine mo.
18 days. Pag hindi pa rin, 21 days. Pag hindi pa rin, buntis na po yon. Pero depende yun sa baboy mo. Baka yung baboy mo first pa lang na hit, dumalaga pa lang. Pero kadalasan kasi is 95% talaga buntis. Pag hindi siya nag-hit ng 16, 18, 21 days, buntis yun. Pero yung iba kasi nagwe-withdraw kasi yung stress ng inahin nyo, over-stress na yung inahin nyo, nagugulat, minsan overfeeding, ang daming mga problema. O minsan nagpurga kayo, then pagpurga, ditso kasta, patay yung similya, parang ganon. O nagturo kayo, before kasta, o hindi pa withdraw yung gamot, yun ang mga possible na nagwi-withdraw, o na-abort pa yung iba. Diba? So, iingatan din natin yung stressful sa ating inahin. Kailangan maingat lagi. Yun, ulitin ko. Titingnan nyo 16 days, pag hindi na mula, titingnan nyo ulit 18 days, pag hindi pa rin, sisigundahan nyo 21 days. Pag hindi pa rin, possible na buntis. Basta hindi lang stressful yung inahin mo, hindi nagugulat, hindi ka nagturok ng gamot o anumang makapag-withdraw sa kanya, buntis po yon. 16, 18, 21 days. So, ayun lang. Sana po, kahit po papano, may natutunan tayo sa ating kunting kalaman. At huwag nyo rin kalimutan na i-share ang ating videos para malaman naman ng iba na na hindi pa nakakalam sa ating kunting pamamaraan o kunting kaalaman, para po sila ay matuto din kahit papano, kahit hindi naman tayo gaanong eksperto. Ayun lang, at huwag nyo din kalimutan, mas mabuti na meron tayong kunting kalaman kaysa wala. Happy pig farming to all.